Oo, pang sigang lang. Okay na eh. Or kami tutuan para sa YouTube channel. Chibrel the best. Gani. Nakabili kami guys kay burger na na food 50 peso. Ang dami na. Yan guys, so ganda ng lugar namin, no? Fresh from the farm. Maraming maraming pupo. Sinigang na baboy. Yung tawag dito. 12 peso na tahan. Kali 10 peso na lang yung ayun. Ayan yung ni burger. Yan o. 50 peso. Ang dami. Yung ulam ni burger. Sa amin ito. Wala slice na han. Wala pa. Ilan na sayahan ng okra? Bubito ko to. Galing ng aking cook. Krokokok. Wah, asa po pa? Good. Ayan o. Binigay na sa amin yung Thailand. Ano nasa sa Tagalogan? Ano nasa sa Tagalogan? Bala na kayo dyan, ewan. Ewan daw. Tagalog, ewan. Sipere? Info ko lang.